Ito! Guys, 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 pira! Pinapol eh. Pinapol. Nakita ko, hindi na ako mabilis. Kaya nga, saka pinapol ka. Nagpala yung buti tayo? Wala yung... What? Hindi kaya yata bisa niya. Wala siya. Wait. Ito uli natin, oh. Ayan! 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 Oh, malapit niya. Malalag niya po. Ha? Malalag. Malapit na. Yan, yan. Ayan! Ayan! Sige! Tira! Guys, guys, Hey! tira, guys! Malag ito! Ayaw umangat! Dali may putot. Ayan! Inabol pa! May kasama pa! Ah! Oh, teka, pwede na. Kasama niyo po! Malaw siya. Malalag niyo! Sige na! Lapit na! Ah! Ha? Tayo. Sige na! Ano, no? Paano ka daw, ah? Lakit mo, andiyan meto. Ah, may taga mo kanyan! Yan nila mamagluntag na ako. Yan nila mamagluntag. Guys, pangalawa! Pangalawa, guys! Ano yung putretan kaya? Masabihin kasi panahon na. Yan, oh. Yan. Yan! Ito ganun naman. Ano ka may taga mo? Palitan mo eh. Ah! Una na rin kasi pag apat na yung meter.
Sagot ang barakuta, tatagal mo. Ilan pa? Mapapagkita niya ka? Mali, may puto yung katawang sigurado. Kaya pa na ka sana. Kanya ba tayo? Ganyan pang ikaw ng gera. Guys. Nananangin na maputol sana, sabi. Ang sabi, maputol sana, maputol sana. Hindi ko naibigyan eh. Ako na nagbigyan. Ano ba namin? Hindi Kasi di ba yun? Yan, sinar tayo
Ayo. So, guys, oh. Tira guys, tira, tira. Ito oh. Dagdag ka rin oh. Yo. Baka daw may kanaras ha. At mo lang tabi. At mo na mapukila. Bang napapunta. Mga putusan eh. Yun ang malapit darana. Balik ka rin. Balik ka rin. Oo. Lagi mo. Baka magbalik ka kanya kahit na magpagkumanan.
balik kalito na ito. Yan, demo. Yan. Tuna na yan. Yun na. Ha? Ayan o. Panagalan. Nakaya man kayo. Ha? Ay pa. Ayan o. Tukyan-tukyan o. May kanipera. Maryamin to. Oo. Sumangit. Benyamin na yun. Kaya sumangit yun. Doon ako libutan ka niyan. Ayan, tingnan mo. Ayan. Yan na. Ayan na. Ay kaya po ito tsata. Lumubog na ang buho. Kaya pala mabayad yun. Aga na yung barakuda. Kaya? Ay, may ipanagdala niya. Paunin pa. Panabutang niya mo. Panalo ko kasi ba niya? Di pa kaya mo nga pala. Di pa kaya pangan kasi magkakabitan kayo man. Kundi niya mo nga pala. Ayaw mo kundi niya mo. Kamundo, di ba? Panagalan pa niya. Lalaba yun.
dudurutan mo isa. Malawak na po niyang abitan kayo. Wala niya may abitan kanita dito. Kita nga na rin ako. Sana may nagawa ng barako tayo, pamakbo. Oh, Yan! Naman na. Yan lang po sila yung kasi kaya rin lang na ng Kaya pekato. ang gano'n. Ang gano'n. Kaya karakal niya sa Edmond, nandiyan nga lang, mati. Nandiyan mga Nagmaya mong babansin. Hindi na yung matinukot na ka, may nga-pwersa yan pa. Dami na pwesa yan. Nagagwan.
Anong buwan ka nag-energy mo kahit hindi ka nag-energy. Nagsimula ka lang doon kayo.
Oh, dalam. Ha? Oo, mabigyan niya. Kahit kami lang din. Oo. Oo, bukas kayo. Marami nag-request. Pangayan na tayo yan. Balik niya kami. Kaya yung wata. Balik-balik na rin. Oo. Panagalan doon rin ang kain at ang mga lalaki. Pinupunin lang din ang doon. Paano mo makakain ka kasi? Ibisang mong takay. Ano miya channel lang ng tinda na kung makababo lang ka rin. Balik-balik lang na rin. Turo lang mo. Kaya mag-check ka nga pa ayan. Tupin lang. Mag-check lang. Parang ginagawa.
Ah, Ha? ano na yan kayo ng barako ito? Pailan yan. Yan! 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 Nagul na? Ano pa kaya ang bitya? Dapat ganun, eh. Dapat isang kansay mo. Mabisala talaga rin kaya. Gomang tirador. Ay, gomang gulo. Ang pituloy sa amin. Yung gulong lang naman. Malaki, oh. Pangarap doon. Yan, ayaw ka na rin. Tama yung ginawa ko. Oo, gano'n kasi tama, hindi nilalanyo mo. Di ba konti ka na lang, kung lalanyo mo rin. Diba? Ikaw sana nilalapit. Yan ang dapat talaga. Ganun ang focus. Paano galanin yung mag... Hindi ko lang eh. Yan yata siya.
Di siya na. Ano? Nakakil mo. Pinakil mo sa. Bahat. Ano yung rato na? Ay, parang kuda. More to the tahap. Silver mill. Ha? Talaga, di tangyay ka. Masyaallah, masyaallah. Silver mill. Ha? Kaya medium lang yung umor ko. Hindi medium yung tagalit ako. Kaya mo, tagal na kapalit mo. Ha? Tagal na kapalit mo. Ako na yung kuha na rin kaya ka? Pangarap mo ba? Kaya nung may nakamana. Kananan ko ni Guaracudo. Sino na? Sino na? Okay. Ha? Ito. Sige. Natin. Natin para. ايش برا؟ Ano? Ang mga pisyo? هذا ايش مشي كم صار يلا؟ Ano mga yan? Ano talatin mo? ها؟ Ano talatin? هذا واحد 30 ايش هذا مين شيل؟ Sona fi. سونا في فين؟ سمك
Det var vinter go ahead. Daming susabat. Dahil Badri, sa Bilal sa Talata. Ito na may na dali. Paningin ko, nakalama rin. Sabi ko ako pa yung tiyatik mo ganyan. Ano ngayon, bilisan yung kabitan. Paano yung barakuta kasi. Kabitan niya ako, tingkaya. Ne? Saan? Estora. Ano Majid? Baka biscuit. Majid? Ada Majid batin nakal sabak batin mot. Kasi may baka full. Full maliki. Majid ha? Ito sadik Majid. Ito ako. Hidup na eh. Mana Dalaru? Dalaru!
natin guys. Oh. Ah, Hey, video. yes. Samak. Kali ada kelas. हाँ? हेलो बाबा Ah, अजमन आपका बाकेट ada badan. Kali badan. हाँ? Kasi, udahan. Ha? Udahan. अयो Samak Samak pençi ne? Dito. Kuya. Kali alin. Badan. Alayım kalam.
Ano? Kaya mo may nikwa, sinisinip ko nito. Bakit? Ako naman yung puso. Diba rin sinisinip, may panganyang barang ko may puso yun. Oh. Kasi tagala, no? Mula lang, na kayo. Ay, gana ako sa gana naman kayo. Pasalanan mo waring kananin mo barang ko. May panganyang barako din kaya. May puso ko. Mga bagal niya kanina ito nga na. Mga nanin kayo nakuha na. Kaya mo na yung mandigay niya kanina. Ito malawot yun. Para plastic mo, ano, para ako ating yung malakot na. Yan. Kasi yan, yung mula lang kasi yan. Ayun yung masakit eh. Tatanggap yan kasi kahit kayo. Ini, kakain na, sumbat na. Hindi ka naman makinabang, ano kayo? Wala yung mula na yung asimento ngayon. At hindi naman pamad, kasi sa kaya mag-solong tayo. Lalo kayo, pero Wala na, mula na kayo. Nag-lulugin, kasi isang masikita. Sabla namin mula. Ano ako manangarap, ba't ito talagang ngiti ako? Diba? buri na naman ito eh. Diba muna mo, isip yung tao. Kasi muli natin, malikwa ko. Hanggating pa umiya mo, ang dating mula na. Baka nanonood akong video, rin na ako. Ito hindi sa lumeleke na yan. Kaya naliwala na sa subscriber, naglaka na ako. Ano mga tan? Kaya, dala. Lala ka lang yun. Baka nabi ka kaya manik pa, hindi naman manik siya. Manay na iya. Kung tama ka naman tutok ng manik siya. Kanya pa siya dinanan na, sigurado kami mo. Sinabi mong at yun na lang. Kaya tamang nga niyang lutola kay Libutan. Nung nga parasan mo lang ang chareta. O, manik ko ako. Hindi ako nga rin ako para sa kanya, kaya yung manik ko. Siguro na dapat manik mo yung isa. Siyempre, sana iya manik ko rin. Talagang mga kanya na parang ito. Kaya naman, lumipat ya bukas kayo lumipat na. Kaya kahit kang tama ni Kwa. Kaya kasi wala na. Ha? Sobrang vlog, hindi ka lumelya. Ano na lang yung vlog sa Sabandore tao ka na ako. Ay ka, ako may nagpahit. Hindi na ako, ibig sa munta. Nakaburing puntalan. Kaya kang Edmond, ilang po puntalan. Nanangarakal pa mga nandun eh. May lito ko kaya kayo. Pareho kong manikwa. Kanya ako katangko nung malapit na eh. Ba't na makapanagyak pa sana? Unang yung kuwapit para sa. Sabi kaya malalam niyo po. Wapin. Kanyang ikit ko na yung minangatit ang pagato mo. Kaya kari na ako nila eh. Ano yung barakuda kaya niya maraton? Kaya magbanda kaya ka. Ayang kubing po ta, akit na eh. Pag ikit na maputo eh, sigurado kasi inabit mo eh naman mabilis eh. Malalam niyo pa eh. Saka magpersa kayo. Mandikdik na pa eh. Panyungkap na pa kanita. Sana yaman ko ako. Isang ka. Yan ito po yung meron. Wala, alang mengang ka. Ila ka ako makachest game.
Siyang matanggal yun. Ang point eh, matanggal na kayo, tagalanay mong pasibahan. At yung dakin rin, durot-durot lang. Durot-durot dakin rin. Ano ang mga okay? Anong minsan na etala mo at yung pangking kayo po, tama na alam lang po. Okay? Ay, mo na miglunda ka rin mga latin. Happy no? Happy na. Magbabono ka nito. Maglundag lang palawo. Kahit ang bakalingin at saka ang formero karela, uning talagang may pabot. Palawo na. Anong daniman to eh? Ano yung isa dyan na, let tayo na rin yung kain. Kasi luro eh. Napatsapingan daniman to eh, naman mila ko at luya taga. Ano yun, yung barakuna, Yang kalaban eh. yung problema ka rin. Wala ka nga karapakyat ang barakuna, nandang. Hindi yun. Sa kanan eh, taminuno, unang inabit ka, kaya kasi siniba eh. Inabit kayo, kuha mo iki ah. Damit mong iki na yan, pinuto na. May kwaya. Ay tao, magyaya mo yung pinuto. Kasi ito siniba eh, tayo inabit yan bigla. Yung pangadwa, unang malawag ka ka rin. Pag bilisan ko na yung habitat, kuha niya pa. Ay pa, nagkakabanggat yung kening nga rin. Kung yung pembilisan keng angat. Makanyana kanyan. Yan, metong kanyan mamumurit na. Ha? Metong mamumurit na kanyan. Kanyan naman ito makanyana. Nabalo mo. Yan na naman magpwesto kanyang bukas. Ito yan, ito yung sinabi mo. Tayo ini, pagkana na magkita, kaya pagkana na manikwa. Matitirahan naman ito manikwa. Muri na nga niyan na dapat atin niyang kayabe. Ibang kanito. Ibang kanito atin niyang kayabe manik niya. Siyang maninayan na mo. Maninayan niya kanito. Mga nano yung manikwa. Tutok lang yung manay niya. Napotang nainikwa na kayo. Karin niya pa manat yan, inapasno kayo. At tingdang katsanan dito ng dini. Kantindo, karakalto. Wala libutan. Kita na lang mga aparat. Walang tutugi ka na. Yan mo nga, ini nga sakitan kayo. Panagalan din at matanggal ya kahit kanandanin na, matanggal ya kanandanin na. Ano yung gali, tapitikan di pa mo eh. Oh, pitik-pitikan din kasi wala to. Kaya eh. Medyo mahalan dyan. Ay, pala yung gagamitan ko yung medyo nyo. Pero itamino ng dinamit ko, may puto yan, may magyataga. Yan yung gagamitan mo, malati yan. Hindi ka? Ngayon ang matinukong kain eh. Yan ka na mo yung malatining gagamitan ko, hindi sa ano kaya po. Anong oras? Ha? Nata? Ha? Nagpunti mo nata?
Tira. Ate mo, ganyan rin, kaya nila nalabas, oh. Maputi. Maputi lang. Ano? Ha? Ang kanami mo ito. Maputi lang. Ano nila talaga lumabas. Bilis do. Wow, mabilis. Ang yan yung mga ikyanan na nanalo. Dito kila pa mo. Isang may pangalang Edmond, makanalo yan nila ko. Ano yung sinabing taga? Ayak mo niyang buo. Yan din namin kapang price eh. Sana, balik ang tanong. Kahit ang inabit ang last niya. Kape mata ko. Sampo to tiki. Ano ni ko ini? Iya. Oh, kita ating mana mo tiking ngarang ko yan, no? Ano? Halo. Yan, no? Mga natin, kain na, dapat maputi. Next, sabi. Sana, bigana na yung meto. Tanga, tanga ka, nakaya mo. Ay ako si Pingang Cake. Kaya ako hari last week man, nalalaot, may lilele, ano. Baka namin din ako, Ngayon yung hindi ko ako to, Makanya, anak niya. Bisita. Bisita niyo. Nangin niya pa mapangan niya barakuda. Kahit ang last mo, anak niya ng barakuda yan, karantabang siya. Unang lalawin kaya, nung tatagal yung barakuda. Makaya bitang kayong mabilis lalawin kaya, nung tatagal yung barakuda. Putang akit ko na yung sumagpag yung barakuda. Tingnan dyan barakuda. Ano? Tengan dyan? Sa ano? Ayan din, barakuda. Ano pa ba ito yan? Walayo. Barakuda, may kay. May random. Ating barakuda mo kanyan, dapat malawag ka pa, payabik mo na Taping ka na ako yung kakayang ko nasa panagalan ng barakuda Ay, kaya kayo tulad din. Muling pandikdik na ilalam Suso mabiyan. Sabi pa chat, siyempre ng barakuda, ini kapit na yan isa ka. Oye, ko ay palang buhay niya. Kaya iya mo. Ay, may kahit kayo. Panagalanin kaya mo sa saka kaya panagalanin yung ngabitan kaya ini ako. May giliya naman at yan Wow, pinaniya ko. May itong halayan ikiyok. Ayan, tenga na. Oy, kabisa. Diyan niya mukhang kaya. Diyan ko niya kita nga na. Nino? Yaktar? Oo, sabi sa'yo. Binyagay pa itong may atong napong kayo. Si Jamsid kita? Na? Jamsid. Lay. Pamain mo na yan, no? Dapat nandin may inatya yan. Murit, Kung makasala pa, ikakata mo.
At yung harap, mga sabi ka rin. Makasalaba ikakatam. Hindi, tsaka may akong Lodi Bino kanito. Eh, netimbahan ko, ano na yung nakabulitit. Mamurit na yan kanita. Kaya na naman magpwesto kanyang bukas yan, Leoman. Ibigay tata mo. Makapansin niya siguro yan. Kasi mari, dati kinita may ni